Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dagon. And Tita Tanya Chinita. May jowa po akong hapon habang may jowa din ako dyan sa Pilipinas. Sana all. Feel good morning po sa lahat ng mga followers and listeners ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Sakura. Ibig sabihin ay Cherry, letter B, Mang Kanol. Cherry? Cherry Beanie? Natawa ako. Okay. Hindi to dancer. Cherry? Magbasa ka na kaya dyan. Cherry Blossom. So, sino nga ako? Ang kanot? Cherry Bottom. Hindi ito posisyon. Tapusin mo na lang kasi. Cherry Blossom. Binago na. Nag-work po ako sa Japan as an entertainer ng halos 10 years na po. Kami naman ang ka-live-in ko na Pinoy na si Jordan ay 5 taon. Ang setup po namin pag nasa Pilipinas ako, pag nandyan ako, magkarelasyon kami. Pag andito naman ako sa Japan, meron din akong jowa na Hapon na si Hiroshi. Ang ibig sabihin nun in English ay letter G. Guwapo? Hindi. Mapagbigay. G. Gina Gibra? Generous. Ano ibig sabihin nun? Generous. Ano yun? Mapagbigay. Yan, galing ka. Nakapag-aral Sabi niya na kasi guys. Gusto ng hapon po na pumunta ako ng Gusto ng hapon na pumunta kami ng Pilipinas. Si Jordan naman, na jowa ko dyan sa Pinas, ay pumayag at nangakong okay lang siya sa setup. Suportado niya ako. Kasi para naman to sa future namin. Hanggang nakauwi na nga po kami at sinundo kami po ni Jordan sa airport. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Jordan! Jordan! Ito. Oo. Huwag kang... Thank you sa dumikit. pagsundo, Hi! Hi, Hiroshi. Here's my... Hi! May Hi! tugtog pa. Hi! Hiroshi, this is my cousin Jordan. Jordan, this is... my ito ko. boy. Ito ko. Ito ko. Oo. Ito ko. Ito ko. Ito ko. Ito ka. Ito siya.
Hi, hi. Yeah, so... Nice meeting you. Nice meeting you. So, he waited for us and he'll take us home. Is that okay? I will proceed, Hooter. Yeah. Hooter, Hooter. What's that? Eat, Hooter. Okay. Ang sexy mo naman. Parang nakakaingit ka naman. Huwag ka magpalata dyan. Hiroshi, are you ready? Ready go to Hooter. Yan, thank you. Pabuhat nalong ng mga maleta, ha? Okay. Huwag ka mag-alala, may pasalubong yan siya sa'yo. Hiroshi, you remember the shoes you're giving to my Itoko? Shoes. Yeah. Size 10. Size 10. Hi. Size 10, yes. Lebron shoes. Lebron yun. Plus the pabango, the perfume. Parfum. Yeah. The brand is, what you'll give, Jordan? Perfume? Parfum. What brand? Avon. Natasha. Inubo tuloy. Natasha. Inubo ka tuloy na hapon ka. Core in Japan. Very good. Avon na yung... Ano ba yung pabango? Imari. Puri Ciderol. Oo, tsaka Imari Velvet. So, Alis na ako ha. Hiroshi, Jordan will... Very pagod. Tired. You taught me. I'll not tayo today. Wait. We're pagod. No, Tot. Labrejo. You taught me how. Hi, you taught me how to... Yeah, I'll teach you. Pagod, I'll teach you. Taught me how to dugi. Ano? Yeah. Ayos na ako. No, wait, Jordan. Give him tip. Tip. How much? Rapad. Lapad daw, bibigyan ko. 5 rapad. 5 5 rapad equals to... How much? Math. Very hard, math. Pati ako. I can't compute math. Yeah, you give it him na lang. 5 lapad bigay sa akin? He's thankful, Hiroshi. Ikaw, di ba may bibigay ka rin sa akin, lapad? Oo, ito na isasama ko na 2 to. Kasya na ba yan? Itong lapad? Pagtagan mo naman ang isa. Sige nga, itong lapad. Hiroshi, he's thankful. My Itoko is thankful to you. Arigato. No problem. You go. Pasensya ka na. Hindi ka namin masasama dito sa room, ha. Baka naman gusto mo yan. Mga nang ayaw mo yata ng lapad, eh. Gusto, pero ako naman, pagkatapos yun, ha. Buhatid kita dun sa elevator, dun kita ikis. Hiroshi, I will hatid. Anong English? Anong malay ko ba? I will drop him in the elevator. Okay, you go. You come back. Okay, I'm ready to fire. Okay. Hiroshi, babe. Shh. Sorry. Shh. Pero doon sa may elevator. Wait. Wait lang, nakasilip pa. Ingat ka, ha. Excited ka naman? Uy, huwag pala kasing boses mo. Hindi. Ayan na po. Super exit dito tayo. Pasakit super exit. Uy, anong gano'n? Mainit dito. Ay, ano ka ba? Huwag ka na mag-inarti. Miss na kita eh. Jordan, makikita tayo. Nakasundan tayo ni Hiroshi. Ikaw talaga, napakainit mo. Tagal mo sa Japan, ilang buwan ka rin doon, di kita nakita. Pwede naman pagkatapos ko dito. Ako mauna, mamaya na yung hapon na yan, ano ka ba? Ako na mauna sa'yo. Jordan. Mabilisan ako. Jordan. Ikaw talaga.
very 1 hour, 1 hour. Elevator room, 1 hour. Very matagar. Because the elevator is not working. We have to take the fire exit. Oh, very you sweet. Oh, because we use the stairs. Oh, come here. Sorry, I'm sleepy. Okay. What? No sleep. I'm tired. Karinga. No, I'm sleepy. No, Karinga. Just one karinga. Okay. You starfish, ako ay Karinga. Ako. That's a Japanese. Ako. Ikaw. Okay. Okay, let's go. Oh, yeah. Yamata! Bilib naman po ako call kay Jordan kasi kahit nagsiselo siya, natatago niya po. At alam ko mahal niya naman ako. Alam niyo po na masyal kami at nag-outing kami ni Hiroshi pero kasama pa rin si Jordan. Mars, iba ka na talaga. Ganda-ganda mo sa Japan. Kumusta na si Ate Janice doon sa Japan? Alam mo, ang ganda niyo Ate Janice. Yun ang Okay na ba? inspirasyon ko Hindi sa na ba siya na gayuma? Marupok pa din. Ay lang. Oh, maganda pero marupok. Gano'n naman ang magaganda, di ba? Nakarelate ka. Pag maganda, marupok. Sa marupok lang ako nakarelate. Sa maganda, hindi. Hindi, Mars. Hoy, insan, ikaw, kumusta ka dyan? Charms. Eto, nag-iihaw ako ng hotdog na may cheese sa loob. Tingnan mo yung hapon mo. Tuwang-tuwa siya. Wala bang dagat sa Japan? Meron naman kaya alam. Hay, hay, wa! Kailangan laging ganun. Ganyan talaga yung matuwain talaga sa dagat yan. Luto na yung barbecue dyan? Gutom na ako eh. Eto na. Subo ka. Salamat, buti ka pa. Nasusubuan mo ko yung isa dyan. Ano yun? Sinasabi mo dyan, Jordan? Jordan, alam mo namang nandyan yung hapon, di ba? Nag-usap na kayo na wala mo nang didikit kasi magsiselos din yung hapon. Puto lahat ng mga natin Hayaan dyan. mo ako muna bahala kay Jordan. Hoy, isa ka pang malandi ka. Hindi, pinsan ko. Siyempre, pinsan ko si Sakura. Sakura. Siyempre, pinsan ko na rin si Jordan at pinsan ko rin si Hiroshi. Okay, ano Diba? naman pala. More pinsan, more Di fun. na. Okay na ako, Charms. Thank you na lang. Huwag ka na magtampo. Kasi doon tayo sa loob eh. Nandiyan na, liligo pa naman yung hapon eh. Ito talaga walang tinapay. Ano ba ginagawa niya? Nagsasamuray-samuray siya. Nasamuray niya yung tubig. Wata! Hay! Hijin, himura! Batusay! Ha! May saltik ba yung hapon mo na yan? Inis na ako dyan. Di na, doon tayo sa loob. Kung talagang, siselos na ako eh. O sige, sabihin natin lang. Hoy, ano ba kayo? Pakahanapin kayo ng hapon. Magdududa yan. Wag na. Pumunta ka na doon, Cassie and Cherry Blossom doon, Wag na. Hayaan mo na. Hayaan mo na yan. Ano ba kayo? Hindi po pwede pahanapin ng hapon yan. Ayan na. Hindi. Speak of the devil. Ayan na. Stretching! Come on. Very Do tired. you like the water in Calatagan? Ah! How does it taste? Sorte! Very sorte. Do you have... Why? Don't you... Yes? Oh yeah! Bibi, I want karinga. But we have... Hindi yan karingga. Bembangan daw. Hoy, ano ba yan? Let's go, karinga. But my... Wow, kamer. But my friends are here. I don't care. I pay. I'll give you tip. What for you? Jordan, what for you? Ayan, sige na. Arigato. Magbembang na kayo doon. Hindi kami... Let's go, karinga. Hay. Sige na nga.
wala sa akin, pero nagigilty po akong call and test kasi sa ginagawa ko at sa ginagawa namin ni Jordan. At nagigilty rin ako sa ginagawa ko kay Jordan kasi mahal ko yung tao eh. Pero kailangan eh. Pero at sabi niya naman, payag naman din yan siya. Pero, nagulat na lang ako kasi iihi ako, CR muna ako. Ang lupit talagang kumaringgan. Nang hapon na to, parang samurai. Jordan! Charm! Sorry. Honey towel. Anong ginagawa niyo? Labas ka na. Jordan, anong ginagawa niyo ng pinsan ko? Tumahimik ka. Ba't sumisigaw dyan? Anong ginagawa niyo? Pinagtataksilan niyo ako. Kapal na mukha niyo! Anong kapal mo ka? Ikaw nga dyan eh. Dito niyo pa ginagawa! Tumahimik ka. Ako kami yung nagbayad dito! Yung jowa akong hapon! Anong ginagawa niyo? Ang kapal na mukha! Ang kapal na mukha mo, Tumigil Jordan! ka! Ang kapal na mukha mo, Jordan! Bakit? Gusto mo ikaw lang mag-enjoy? Di ba sabi ko naman sa'yo, kanina pa ko uho pero ano? Siyempre, mas inuna mo yung hapon mo na yan. Aso gumaganti ka! Di ba gusto mo naman magkaroon ng lapad? Nakikinabang ko naman ah! Kapal na mukha Ako mo ah! gumaganti. Si Pitao, din ako nasasaktan ako. Ano? Ha? Babayaran mo na lang ako? Ganon na lang ba yun? May pangangailangan ako, hindi mong maibigay. Binigay ng pinsan mo eh, kasalanan ko ba? Pero bakit sa pinsan ko? Siya nauna eh. Ha? Type niya ako eh. Ang kapal na mukha. Tama na. Ang kapal na mukha. Ang sabi mo okay lang. Akala ko naintindihan mo ako. O sana rin, maintindihan mo rin ako. Ha? Ikaw lang ba marunong? Pero hindi sa ganitong paraan! Mo makasarili ka eh. Ikaw! Ikaw ma-enjoy. Ikaw lang Naki-enjoy ka din sa pera! Ikaw Sa lang- lahat ng luho! Sa lahat ng hinihingi mo! Kapalit ng puri ko! Kapal ng mukha mo. Ginagamit mo lang ako. Ang kapal ng mukha mo. Ako pa yung may kasalanan. So anong gusto mong mangyari? Ayoko na. Ganyan ka pala! Ayoko na! Teka lang, pag-usapan natin to. Ayoko na. Mawawala yung sustento sa akin. Ayoko na Wala pa naman sa'yo. akong trabaho. Aalis na kami! Kayo bahala magbayad dito! Ano ba? Mag-usap tayo. Ayoko. Sandali lang. Ayoko! Kapal na mukha nyo. Kapal na mukha nyo. Ano ba? Kapal na Mag-usap mukha. tayo, Hindi, wala please. na tayo pag-usapan. Ano pag-usapan natin, ha? Ang kapal nyo!